Senator Cynthia Villar, Grace po at iba pang kandidato ng administrasyon nangunguna sa opisyal na bilangan ng National Board of Canvassers. Mga kandidato ng administrasyon nangunguna pa rin sa overseas absentee voting. Hey, I'm alright despite, what happened. So, ganoon naman talaga eh. It's like my 3-bar exams. Anyway, to everyone who helped me, who voted for me, thank you talaga. Ilang 8 derecho senatorial candidate nag-concede na. Mga naging problema sa ilang vote counting machines, voter registration verification machines at SD card sa katatapos na halalan, iimbestigahan ng COMELEC. Malacañang tinawag na desperado at malisyoso ang isang American show na tumuligsa kay Pangulong Duterte. Morong Star Beach Resort and Hotel kinilala bilang Premier Deluxe Hotel and Resort. Magandang tanghali. Itinuturing ng Commission on Elections na matagumpay ang katatapos na 2019 midterm election sa kabila ng mga problema sa ilang vote counting machines, voters registration verification machines at SD cards. Tiniyak naman ng komisyon na titingnan nito kung saan nagkaroon ng pagkukulang upang maiwasan na muling mangyari ito sa susunod na halalan. Narito ang ulat ni Aiko Miguel. Mahigit 700 ang naitala ng Commission on Elections na insidente ng nagkaaberyang vote counting machines. Mataas ito kumpara sa 801 lang noong 2016 polls. Pero ayon sa poll body, ang bilang ng nagkaproblemang makina ay 1% lamang sa mahigit 85,000 na VCMs na ginamit sa buong bansa. 1,665 naman na SD cards ang corrupted at hindi gumana kahapon. 120 SD cards lang ang nagkaproblema noong 2016 elections. Pero sa kabila ng naranasang mga problema, naninindigan ang poll body na naging matagumpay ang halalan ngayong taon. Despite those glitches that we have, since it's just less than 1% or 1% of the entire 85,000 plus cluster precincts, we can say that the election is successful. Paliwanag pa ng poll body, isa sa mga nakita nilang problema kung bakit tila mas madaming aberya ngayong taon ay dahil iba-iba ang supplier ng SD cards, vote counting machines at ng mga marking pens. In 2016, bundled yung aming bidding. Ibig sabihin, isang supplier lang ang nag-supply ng makina, ng marking pen, ng papel, okay, and SD cards. Smartmatic lang lahat yon. So bundled yon. Noong 2016, after 2016, humingi kami ng budget sa DBM. So ang nabigay sa amin is OTP, yung option to purchase, kaya nabili natin yung 2016 na makina. Ang problema sa OTP is unbundled yung ibang component. So ngayon, ibang supplier ng makina, ibang supplier ng SD cards, iba rin yung suppliers ng papel and marking pen. So doon yung nakita naming problema, hindi masyadong nagmamatch. Iniimbestigahan na anya ng poll body kung bakit nagkaroon ng problema sa mga gamit mula sa iba't ibang supplier gaya ng mga sirang marking pens at mababang kalidad ng SD cards. Dumaan nila sa masusing pagsusuri sa bidding process ang nakuha nilang supplier ng SD cards. Katunayan anya, isa din sa mga nagbid ang Smartmatic para sa SD cards. Ngunit natalo ito dahil 70 million pesos ang kanilang bid kumpara sa lowest bid na 29 million pesos. Definitely, pinapareview ko na sa Law Department yung magiging penalty just in case or may violation ng kontrata. But again, syempre, kailangan din nating marinig yung side nila. Dahil sa mga naranasang problema ngayon sa halalan, pinag-iisipan ng COMELEC ang gagawing paghahanda para sa 2022 presidential elections. Humingi rin ng paumanhin ng poll body sa publiko dahil sa mga naitalang aberya at tiniyak na hindi nito maaapektuhan ang resulta ng halalan. So, pag-aaralan namin kung una, gagamitin pa ba namin sa pangatlong beses yung BCM or maglilist kami ng bago. So, yun ang mga decision points namin. Or magbabundle kami this time in 2022.
para yung SD cards, magsisynchronize siya sa papel, magsisynchronize siya sa marking pens, magsisynchronize siya sa makina. Aiko Miguel, UNTV, News and Rescue, Pasay City. Pasok sa isinagawang tally of votes ng COMELEC ang isang kandidato ng 8 diretso. At mula sa PICC may report si Aiko Miguel live. Aiko? Yes, Flor, magandang umaga. Alas 9 kagabi ang huling update sa partial official election results ng Commission on Elections. Ito ay mula sa 34 na certificates of canvass na natali na ng National Board of Canvassers dito sa PICC. Flor, lumabas sa partial official results ng National Board of Canvassers na 11 sa mga senatorial candidates mula sa administrasyon ang pasok sa top 12. Nangunguna pa rin si Villar, sinundan ni Grace Poe, sinundan ni Bongo, Cayetano, De La Rosa, Angara, Marcos, Tolentino, Lapid, Pimentel at Binay. Bagaman pang 14 si Senator Bam Aquino sa partial unofficial results. Sa partial official results ng NBOC ay nakuha niya ang pang 12 slate. Bukod tangi siya sa mga napasama sa top 12 mula sa 8 diretso slate. Itong bilang na ito ay batay sa dokumentong binigay ng National Board of Canvassers na tali sa mga natali na certificates of canvass. Samantala, Flor, umabot na sa 97.75% ang election returns na natanggap ng NBOC as of 11 ngayong umaga. May mga partial official results na rin ang NBOC sa party list groups, ngunit naghihintay pa tayo ng figures o ng data mula sa National Board of Canvassers. Flor, hinihintay pa natin ngayon na muling magbukas ng session ang National Board of Canvassers para sa pagpapatuloy naman ng canvassing. At sa kapapasok lang na update, natali na rin ang certificates of canvass ng Korea mula sa overseas absentee voting, Tondo, Manila, Mountain Province, Negros Oriental at Nueva Vizcaya. Flor, katatapos lang natin ang interview kay Commissioner Rowena Guanzon at nagpaalala ito sa mga kandidato na tapos naman na ang campaign period at ng halalan, kaya't baklasin na nila ang kanilang mga campaign posters at materials na nakapaskil pa rin sa iba't ibang lugar. Maigian niyang linisin nila ito sapagkat alam naman ng Commission on Elections na may mga pondo pa rin ito mula sa kanilang pangangampanya. Paalala rin niya ng Commission on Elections sa mga kumandidato na maghain ng kanilang sose, bagaman sila ay natalo man o nanalo, ay obligasyon pa rin nila na magsumite o maghain ng kanilang sose pagkatapos ng halalan. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Aiko Miguel. Nagulat mula sa PICC. Samantala, balikan po natin si Mai Bermudez mula sa PPCRV. Yes, Mai, go ahead. Ella, dominado pa rin ng mga kandidatong sinuportahan ng administrasyon ang senatorial race. Ayaw pa rin magpatinag sa unang pwesto ng re-electionist senator na si Senator Cynthia Villar sa partial unofficial count ng PPCRV. Sa ngayon ay pasok na ang electronically transmitted results ng mahigit 84,000 clustered precincts. 24 na milyong boto na nga ang nakuha ng Nationalista Party candidate na si Villar. Sinusundan siya ni Senator Grace Poe, Christopher Bongo sa ikatlong pwesto, Pia Cayetano sa ikaapat na pwesto. Sumunod si Bato de la Rosa, Sonny Angara, Lito Lapid, Amy Marcos, Francis Tolentino, Bong Revilla at Coco Pimentel. Sunod naman si Nancy Binay. Yan nga so far yung ating nasa Magic 12 sa partial unofficial tally. Sa party list naman, nangunguna ang ACT-CIS na may mahigit 2 milyong boto. Sinundan ng Bayan Muna, Ako Bicol, Sibak at ang probinsyano. Sa ngayon ay nag-resume na nga ulit itong manual encoding ng election returns dito sa command center ng PPCRV. Ito yung datos na ibabangga sa data na nai-transmit mula sa server ng COMELEC. Sa ngayon ay inaasahan pa rin ang patuloy na pagdating ng 4th copies ng ERs mula sa mga island provinces, Visayas at Mindanao. Bukod sa mga lugar sa NCR, dumating na rin daw yung mga ER
ERs mula sa malalapit na munisipalidad sa mga lalawigan ng Bulacan at Bataan. Binanggit naman kanina ng Executive Director ng PPCRV ang mga pagsubok na hinaharap ng mga nagdadala nitong mga election returns, gaya na lamang ng pagkakaantala, DCM malfunctions at yung mismong layo ng pinagmumulan ng mga ERs. Sa ngayon ay patuloy namang nakaantabay itong UNTV News and Rescue Team dito sa command center ng PPCRV sa mga mangangailangan ng atensyong medikal. Ella? Maraming salamat, May Bermudez, live mula sa PPCRV. Patunay ng suporta o patunay pa rin ang suporta ng publiko sa administrasyong Duterte dahil sa patuloy na pangunguna ng mga kandidato ng administrasyon sa katatapos na midterm election. Narito ang report ni Rosalie Cos. Ikinatuwa ng Malacañang ang pamamayagpag at ang napipintong pagkapanalo sa 2019 midterm elections ng mga kandidato sa pagkasenador na sinusuportahan ng administrasyong Duterte. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, patunay ito ng pagtugon ng taong bayan sa apela ni Pangulong Rodrigo Duterte na suportahan ng mga kilala niyang magpapasa ng mga batas na isinusulong ng kanyang administrasyon. The victory of the administration's candidates and the shutout of the Ocho Derecho candidates sends a strong message that our people yearn for stability and continuity of the genuine reforms that this administration started. They yearn for a constructive and not obstructionist Senate, which will help in crafting the President's legislative agenda. Tiniyak naman ng Malacañang na mananatiling independent ang Senado kahit karamihan sa mga posibleng mailuklok sa mataas na kapulungan ng Kongreso ay kaalyado ni Pangulong Duterte. No Senate has ever been under any president. They always rise above parties and considerations when issues involve national interests, national security, and the interests of the Filipino people. Nagpasalamat din ang opisyal sa Ocho Derecho candidates dahil sa anyay patas na laban sa eleksyon. Umaasa naman ang Malacañang na igagalang ng oposisyon ang desisyon ng taong bayan. Rosalie Cos, UNTV, News and Rescue, Philippines. Handang sumailalim sa training at pag-aaral si dating Philippine National Police Chief Ronald Bato de la Rosa kaugnay sa kanyang bagong tungkulin bilang senador. Sinabi ni Bato na nais niyang matutunan kung paano ang proseso sa paggawa ng batas at iba pang trabaho sa Senado. Samantala, hindi naman inaasahan ni dating Special Assistant to the President Christopher Bongo na makararating siya sa Senado mula sa pagiging isang trabahante ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nagpasalamat din siya sa mga bumoto sa kanya, lalong-lalo na sa tulong at suporta na ibinigay sa kanya ng pamilya Duterte. Hindi rin anya natatapos sa halalan ang kanyang pakikipag-ugnayan sa taong bayan dahil magsisimula pa lang anya siya sa pagseserbisyo. Samantala, nagpasalamat din si Amy Marcos sa suportang nakuha niya mula sa mga bumoto sa kanya. Samantala, nagpasalamat ang mga kandidato ng Ocho Derecho sa suporta ng taong bayan sa kabila ng pagkabigong makapasok ang mga ito sa Magic 12 ng Senatorial race. Narito ang ulat ni Grace Casin. Tinanggap na ng ilang kandidato ng Ocho Derecho ang kanilang pagkatalo sa senatorial race ngayong midterm elections. Kabilang sa mga nag-concede ay sina Erin Tanyada, Samira Gutok, Romy Macalintal at Pilo Hilbay. Sa isang pahayag, sinabi ni Macalintal na inirerespeto niya ang desisyon ng taong bayan. Nagpasalamat rin ito sa mga taga-suporta, pamilya at kapartido. Nagpasalamat din si Hilbay sa lahat ng tumulong sa kanyang kampanya kay Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Tanggap umano niya ang naging resulta ng eleksyon. Sa isang video message naman nag-concede si Gutok at sinabi nito na tanggap niya rin ang kinalabasan ng botohan. Hey, I'm alright despite, what happened. So, ganoon naman talaga eh. It's like my 3-bar exams. Anyway, to everyone who helped me, who voted for me, thank you talaga.
Samantala, nananatili namang positibo si 8 Diretso Campaign Manager Senator Kiko Pangilinan. Aniya, hindi pa tapos ang bilangan at posibleng may manalo pa na isa o dalawa sa kanilang mga kandidato. Nanawagan naman si Vice President Leni Robredo sa taong bayan na bantayan ang isinasagawang bilangan sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng pangalawang Pangulo na hanggat hindi pa tapos ang bilangan ay may laban pang hinaharap ang taong bayan. Kinilala nito ang dedikasyon at tapang ng mga kandidato at volunteers ng 8 Diretso. Grace Casin, UNTV News and Rescue. Itinuturing ng Philippine National Police na matagumpay ang katatapos na halalan sa kabila ng mga naitalang election-related incidents. Darito ang report ni Lea Ilagan. Nakapagtala ang Philippine National Police o PNP ng 41 insidente ng karahasan noong araw ng eleksyon. Kabilang dito ang commotion, mauling, attempted murder, shooting incidents, explosion at illegal discharge of firearms. Ngunit ayon sa PNP, hindi lahat ng ito ay may kaugnayan sa halalan, lalo na ang mga pagsabog na naganap sa Mindanao. May naitala ding 43 insidente bago ang halalan, kung saan 73 ang biktima. Ngunit sinabi ng PNP, 60% na mababa ito kumpara noong 2016 election kung saan nakapagtala ng 106 na insidente na may 172 biktima. Nasa 441 din ang naaresto ng PNP sa vote buying. Ayon kay PNP Chief Police General Oscar Albayalde, nais nilang mapabuti pa ang estratehiya ng PNP para mapigilan ang vote buying sa susunod na eleksyon. Aniya, walang kandidato ang naparurusahan sa vote buying kundi ang mga tauhan lamang. Ito siguro ang pwede nating tignan for the coming 2022 elections. Dahil sigurado marami pang allegations of vote buying come 2022. Sa culture, it's a way of life. No, hopefully maputol po natin yan. Dahil ito ay hindi magandang practice. Iimbestigahan din ng PNP kung sino ang nagkulang, kaya't naagaw at nasunog ng mga armadong kalalakihan ang 2 VCM sa barangay Isabel Jones, Isabela kahapon ng umaga. So that's what we're trying to see kung bakit nagpilit itong mga teachers na bumaba on their own. Where in fact, yung usapan po namin, kapag umalis yung mga teachers o yung mga EBs from the polling centers going to the municipal they should be escorted by our law enforcers or security forces in the area. Sa kabuuan, pinuri ni Chief PNP ang mga pulis sa maagang paghahanda at sa maayos na pagbabantay para sa matagumpay na halalan. Napakalaking sigurong contribution nito, effort natin since last year na nag-umpisa tayo na mag-operate dito sa mga risk factors, yung pag-reduce nga ng private armed groups dito, yung paggamit ng mga gun for hire ng mga ibang kumakandidato, where we were able to arrest more than 5,000 actually. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. Umabot sa 411 individual ang naaresto ng pulisya sa Metro Manila kaugnay ng liquor ban. Kabilang sa mga nahuli ay nagbebenta, nagbigay, nag-alok, bumili at uminom ng nakalalasing na inumin sa loob ng 2 araw na pagpapatupad ng liquor ban. Kasalukuyan pang nasa kustudiya ng pulisya ang mga naarestong individual.
Samantala, 136 na individual ang nahuli kaugnay sa pagpapatupad ng Oplan kontrabigay o anti-vote buying at vote selling campaign. Sa tala ng National Capital Region Police Office, 84 sa mga naaresto ay mga vote buyer habang 52 naman ang vote sellers. Iniimbestigahan na ng Philippine National Police o PNP ang 1,000 tauhan nito na sinasabing lumabag sa election regulations. Mula sa Kamkrame, nasa linya ng telepono si Leia Ilagan para sa detalye ng balita. Magandang tanghali sa iyo, Leia. Magandang tanghali sa iyo, Ella. Hindi nga palalampasin ni PNP Chief Police General Oscar Albayalde ang pulis na lumabag sa election regulations. Ito ay sa kabila ng paulit-ulit na lala ng pamunuan ng PNP na maging apolitikal. Ayon kay Chief PNP, karamihan sa mga inirereklamong pulis ay nagsilbi umanong security escort ng mga kandidato. Matatandaang bago magsimula ang campaign period ay nirecall ang lahat ng pulis na naka-assign sa mga politiko para hindi ma-impluwensyahan ang mga ito. Ngunit binigyan din ng police protection ang ilang mga kandidato na nag-request at pumasa naman sa threat assessment ng PNP at may pahintulot ng Commission on Election. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Leia Ilagan, live mula sa Kamkrame. Tinawag ng Malacañang na desperado at malisyoso ang isang American show na tumutuligsa kay Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Malacañang, nasa telepono si Rosalie Cos para sa detalye ng balita. Yes, Rosalie. Yes, magandang tanghali, Flor. Ginamit umano ng mga naninira laban kay Pangulong Rodrigo Duterte ang American show na Patriot Act, kung saan ang host ay ang American comedian na si Hasan Minhaj upang pasamain ang imahe ng punong ehekutibo at ng kanyang administrasyon. Iniere ang naturang palabas bago ang 2019 midterm elections noong Lunes, kung saan tinawag na autocrat si Pangulong Duterte. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, desperado at malisyoso ang programang ito. Pinabulaanan din ito ang bilang na binanggit sa programa na may 27,000 umanong nasawi sa anti-drug war ng administrasyon dahil batay sa opisyal na ulat ng pamahalaan, mayroong higit lamang 5,000 drug personalities ang namatay sa anti-drug operations mula July 2016 hanggang November 2018. Samantalang higit 160,000 naman ang sumuko sa mga otoridad. Ikinagalit ni Andanar ang umano'y maling datos na ipinapakalat sa programa. Iginit din ng opisyal na suportado ng maraming Pilipino ang anti-drug war ng administrasyon dahil sa pagiging epektibo nito. Samantala, itinagtatanggol din ng opisyal ang pag-endorso ng mga kandidato ni Pangulong Duterte sa Senado, subalit taong bayan pa rin naman anya ang namili ng kanilang iluluklok dahil ang Pilipinas ay isang demokrasyang bansa. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Rosalie Cos, nagulat mula sa Malacañang. Opisyal nang ipinaroklama kagabi ang magkakapatid na Sara, Baste at Pulong Duterte bilang alkalde, vice-alkalde at 1st District Representative sa Davao City. Narito ang report ni Janice Inhente. That after such canvass, it appears that Duterte Sara obtained 580,058 votes for the office of mayor, the same being the highest number of votes legally cast for the said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected mayor. Landslide ang botong nakuha ng mga anak ni Pangulong Rodrigo Duterte sa katatapos lang na midterm elections. Pasado alas 8 kagabi nang matapos ang bilangan ng boto, opisyal nang ipinroklama ang pagkapanalo ng tatlong magkakapatid, subalit ang mga representative lamang nila ang dumalo sa proklamasyon. Base sa official count ng COMELEC Davao, nasa mahigit kalahating milyon ang lamang ni incumbent Davao City Mayor Sara Duterte sa kanyang katunggali. Wala namang kalaban sa pagka-Vice Mayor ng Davao City si Sebastian Baste Duterte na nakakuha pa ng mahigit 500,000 boto. Samantala, halos 200,000 boto naman ang nagpanalo kay dating Davao City Vice Mayor now Congressman Paulo Pulong Duterte na ipinroklamang bagong kongresista ng unang distrito. Sa Facebook post ni Paulo Duterte, nagpapasalamat ito sa suporta at pagtitiwala ng mga Davaoenyo sa kanila. Janice Inhente, UNTV, News and Rescue, Davao City.
Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. The United States Secretary of State Mike Pompeo tells Russia not to interfere with the next U.S. presidential election in 2020. Judith Anafuento has the story. U.S. Secretary of State Mike Pompeo told Russian Foreign Minister Sergei Lavrov on Tuesday that Washington would brook no interference by Moscow in the 2020 U.S. presidential election, saying such a move would seriously harm already poor relations. But I made clear to Foreign Minister Lavrov, as we've made clear for the past months, that interference in American elections is unacceptable. If the Russians were to engage in that in 2020, it would put our relationship in an even worse place than it has been, and encourage them not to do that, that we would not tolerate that. It is understood that such insinuations are completely fake, and I hope that after a recently published report by Special Counsel Robert Mueller, the dust settles across the ocean and we will be able to eventually move forward in establishing a constructive cooperation, professional dialogue between Russia and the United States. Visiting Russia for the first time as Secretary of State, Pompeo publicly clashed with Lavrov on issues from Ukraine to Venezuela. After their meeting, both men said they had been far apart on many issues. But both signaled some modest progress had been made and said they shared a desire to improve battered ties despite not being able to confirm a suggestion from U.S. President Donald Trump that he would meet Russian President Vladimir Putin on the sidelines of a meeting in Japan next month. Ties between the two countries have long been poisoned by allegations, denied by Moscow, that Russia tried to influence the results of the 2016 U.S. presidential election. Pompeo also said differences remained over Iran's nuclear program, but the United States fundamentally do not seek a war with Iran, he added. Judith Anafuente, UNTV News and Rescue. President Nicolas Maduro met with Venezuelan soldiers in the city of Vargas on Tuesday in a show of strength just weeks after an attempted uprising against the socialist leader. Lena Ramos reports. Despite U.S. sanctions, the upper echelons of Venezuela's military have largely ignored entreaties from the opposition leader Juan Guaido and Washington to turn against Maduro, and just over 1,000 troops have defected, mostly to Colombia and Brazil. Venezuelan President Nicolas Maduro met with his soldiers a show of strength. I have come to march with you all. Seeing the sun go down towards the west of the country makes me very happy and motivated, because I know we have an increasingly powerful Bolivian armed forces that is more cohesive and better training, which is increasingly more professional and ready to defend our lands and our seas. You have passed the test. Maduro says that the U.S. government, supported by regional allies in Latin America, wants to forcibly oust him from office in order to exploit Venezuela's oil wealth. But members of the opposition say they want free elections in the country. Also on Tuesday, Venezuela's top court accused 4 opposition lawmakers of treason, following similar accusations against 10 legislators this month, escalating a deep political crisis in the South American country. President of the Constituents Assembly, Diosdado Cabello, said more accusations against the opposition will likely emerge. These cases will keep coming because photos are being uncovered, faces are being seen. Nobody wants to end the National Assembly of the bourgeoisie. They are finishing it off amongst themselves. It is not us, the enemy is doing it, and I'm not going to stop them when they are wrong. Lena Ramos, UNTV News and Rescue. Mexican authorities declared an environmental emergency on Tuesday for metropolitan Mexico City, one of the world's most populous megalopolises, as smoke from nearby wildfires pushed pollution to levels deemed potentially harmful to human health. Environmental authorities advised residents to avoid outdoor activities and exercise, remain indoors with windows and doors shut, especially for sensitive groups, including infants, the elderly and sick,
to stay at home. The city's Environmental Commission of the megalopolis came under pressure to act after visibility in the city began dropping sharply last week due to ash and smoke in the air. Dry weather has played a role in a spate of fires around the city. A surveillance camera captured a nesting stork entrapped by wildfire in the Russian Far East. Stephanie C. has the story. A CCTV camera overlooking an oriental white stork nest in Russian Far East captured a wildfire spreading in a field on April 28. The camera was installed at a power pylon as a part of the World Wildlife Fund Russia project to monitor the stork family online. The wildfire went by without doing any harm to the birds. On Tuesday, May 14, 4 chicks safely arrived. Oriental white stork is listed as an endangered species according to the IUCN Red List of Threatened Species. At least 49 wildfires are burning throughout Russia now, with a combined blaze ranging over 72,000 acres, Russian Federal Forestry Agency said on Tuesday. Stephanie C., UNTV News and Rescue. And those are the stories from around the globe. I am Asher Kadapan Jr. Good afternoon. At sa puntong ito, alamin naman natin ang resulta ng overseas absentee voting sa report ni Early Briones. Nasa halos 2 milyon ang registered overseas Filipino voters sa buong mundo. Kaya hindi nakapagtataka na pati ang mga ito ay sinuyo ng mga kandidato noong panahon ng kampanya. At sa katatapos lamang ng eleksyon, unti-unti na ring nalalaman ang resulta ng botohan sa mga bansa kung saan nagsagawa ng overseas absentee voting. Gaya sa Pilipinas, ang mga kandidato ng administrasyon ang nangunguna sa isinagawang botohan. Sa mga lugar na maraming Pilipino gaya ng Middle East, nangunguna sa bansang Dubai si General Bato de la Rosa, sinusundan ni Bongo, Amy Marcos, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Francis Tolentino, Sani Angara, Grace Poe, Coco Pimentel, Rafi Alunan, JV Ejercito at Nancy Binay. Sa Hong Kong kung saan marami ring mga overseas Filipino worker, nangunguna naman sina Amy Marcos, Doc Willie Ong, Bato de la Rosa, Bongo, Pia Cayetano, Glenn Chong, Cynthia Villar, Francis Tolentino, Larry Gadon, Sani Angara, Grace Poe at JV Ejercito. Sa Singapore naman nakakuha ng pinakamaraming boto si Bato de la Rosa, Doc Willie Ong, Bongo, Amy Marcos, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Francis Tolentino, Glenn Chong, Larry Gadon, Sani Angara, Rafi Alunan at Coco Pimentel. Sa Malaysia, nangunguna si Amy Marcos, Doc Willie Ong, Bato de la Rosa, Bongo, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Glenn Chong, Francis Tolentino, Coco Pimentel, Sani Angara, Larry Gadon at Grace Poe. Leading naman sa Russia sina Amy Marcos, Doc Willie Ong, Bato de la Rosa, Bongo, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Glenn Chong, Francis Tolentino, Larry Gadon, Sani Angara, Rafi Alunan at Grace Poe. Habang leading naman sa France at Monaco si Doc Willie Ong, General Bato, Bongo, Amy Marcos, Francis Tolentino, Cynthia Villar, Glenn Chong, Pia Cayetano, Larry Gadon, JV Ejercito, Sani Angara at Rafi Alunan. Karamihan sa mga Pilipinong nasa labas ng bansa ay umaasa na magkakaroon ng magagandang proyekto at batas para sa kapakanan ng mga OFW. Hinihiling rin ng mga ito na maging maganda ang buhay sa Pilipinas upang hindi na nila kailanganing mangibang bayan upang kumita lamang ng malaki. Ayon sa COMELEC, hinihintay pa nila ang resulta ng botohan sa iba pang mga bansa na may naganap na overseas absentee voting. Early Briones, UNTV News and Rescue. Maayong udto, narito mga balitang ating tinutukan sa iba't ibang panig ng bansa. Pinroklama na kaninang umaga ang bagong alkalde ng 13
Martires City, kung saan mainit naman itong sinalubong ng kanyang mga taga-suporta. Mula sa Cavite, may ulat si Benedict Samson, live. Magandang tanghali, Benedict. Yes, Janice, magandang tanghali. Matapos nga ang halalan noong Lunes ng gabi ay formal na ngang iprinoklama kaninang umaga ang bagong alkalde, vice-alkalde at mga konsyal dito sa 13 Martires City. Mainit ang ginawang pagsalubong ng mga taga-suporta sa pagdating ng bagong alkalde ng lungsod na si Mayor Gemma Lubigan kasama ang bagong vice mayor na si Bobby Montermoso. Kasama din nila ang mga konsyal na iprinoklama din ngayong araw, kung saan kabilang dito si Kim Paulo Lubigan, ang kapatid ng pinatay na vice-alkalde. Maigpit nga ang pinatupad na seguridad ng pulisya sa lugar kung saan iprinoklama si Mayor Gemma dahil nga sa may banta ito sa buhay. Si Lubigan ang pinakaunang babaeng alkalde na naluklok sa lungsod ng 13 Martires. Lungkot. Masaya dahil yung katuparan ng mga ipinaglalaban namin, eto na, nasa first step na kami. Malungkot kasi bakit kailangang si Vice or sa family namin may mag-sacrifice ng buhay para nang sa gayon po yung pinapangarap naming mawala yung korupsyon at karahasan dito, siya pa yung kailangang mawala para dito. At Janice, kabuang 28,329 votes o katumbas ng 47.12% ang nagpanalo kay Lubigan, habang ang mahigpit naman itong katunggali na si former Mayor Melencio de Sagun ay nakakuha ng 21,376 o katumbas ng 35.56%. At yan muna ang ating latest update mula dito sa 13 Martires. Balik sa inyo dyan. Maraming salamat, Benedict Samson. Sa iba pang balita, inaasahan na magkakaroon na ng proklamasyon sa mga nanalong kandidato sa Zamboanga City ngayong araw. Ayon sa COMELEC, hinihintay na lamang nila ang approval mula sa Central Office na maaari nang magproklama kahit hindi lahat ng boto ay nabilang. Mula sa Zamboanga City, nasa linya ng ating komunikasyon si Dante Amento, live. Buenos tardes, Dante. Buenos tardes, Janice. 2 araw matapos ang halalan ay wala pa rin naipoproklama ang nanalong kandidato dito sa Zamboanga City. Una nang sinabi ng local COMELEC na ang mandato sa kanila ay tapusin muna ang pagbilang ng lahat ng boto. Pero sa kahilingan na rin ng kampo ng mga leading candidates tulad ng kampo ni incumbent Mayor Beng Climaco, nagpadala ng request letter sa COMELEC main office upang iproklama ang mga tiyak na panalo ng kandidato. Aprobado na niya ito at inaasahan ngayong hapon ay magkaroon na ng formal na proclamation. Sa kasalukuyan, Janice, mahigit 32,000 votes pa rin ang lamang nitong si Climaco kay Zamboanga City 1st District Representative Celso Lubricat sa pagka-alkalde. 140,360 na ang nakuhang boto ni Climaco, samantalang 107,621 naman kay Lubricat. Samantalang si Congressman Manix Dalipe naman sa District 2 ay nasa 40,000 votes ang kanyang lamang sa kalaban. Nasa 97% na ang total transmitted election results, kaya malabo nang makahabol ang kalaban ng mga leading candidates na ito. Samantala, ayon naman sa kampo ni Lubricat, wala silang question sa request ni Climaco sa proclamation. Matandaan kahapon, Janice, ay inihayag ni Lubricat na may katiwalian sa nangyaring halalan tulad ng vote buying at anomalya sa transmission ng mga boto. Narito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Celso Lubricat. The reason why we want to make sure that up to the last vote is counted because we have certain positions like the position of vice mayor that is hanging in the air. We have positions of councilors that more or less the difference is very close. Sinubukan nating hilingin na Janice ang pahayag ng kampo ni Climaco hinggil sa pahayag na ito ni Lubricat, subalit wala pa silang sagot sa ating mga tawag. Yan lang ating update. Balik sa Janice. Maraming salamat, Dante Amento. Samantala, nagkakaproblema pa rin ang 3 bayan sa Bulacan sa pagtatransmit ng boto sa COMELEC. Mula sa Bulacan, may report si Nestor Torres, live. Magandang tanghali, Nestor. Yes, Janice, magandang tanghali.
11 oras na ang pansamantalang itinigil ng Provincial COMELEC Board of Canvassers ang canvassing dito sa Hiyas, Malolos, Bulacan. 3 bayan pa sa Bulacan ang nagkakaproblema sa pagtatransmit ng mga boto. Ito ay ang bayan ng Baliwag, Marilao at Hagunoy. Sa partial and unofficial voting ng COMELEC sa bayan ng Baliwag, 97%. Sa Marilao ay 89% at sa Hagunoy ay 91%. Ayon kay Bulacan Provincial Supervisor Attorney Mona Ann Campos, isa sa dahilan ng pagkaantala ay dahil sa mga SD card. Nangunguna pa rin sa pagkagobernador si Vice Governor Daniel Fernando na may 699,809 votes. Sinundan naman ito ni Malolos Mayor Christian Natividad na nakakuha ng 401,927. Habang sa Vice Governor naman, nangunguna pa rin si Governor Wilhelmino C. Alvarado na nakakuha ng 803,878. Sinundan naman ito ni Anjo Mendoza na may 422,167. Plano ng COMELEC mamayang alas 2 ng hapon ay tapos na lahat ng mga transmission upang maiproklama na ngayong araw ang mga nanalong kandidato sa 3 munisipyo. We declare recess and tomorrow po at 2 o'clock through the motion of the councils themselves na nandito po present, pinagkakasunduan po. Baka, by that time, all systems probably really would go na. So para dire-diretso na makapag-proclaim na tayo. Sa ngayon, 18 bayan na at 3 syudad na sa Bulacan ang nakapagproklama na rin ng pagka-mayor at vice-mayor. Ito ay mula sa bayan ng Giginto, Norsagaray, Plaridel, Bukawe, San Rafael, San Miguel, San Ildefonso, Bulacan, Pandi, Santa Maria, Bustos, Doña Remedios, Trinidad, Kalumpit, Paumbong, Obando, Pulilan, Balagtas, Malolos City, Maykawayan City at San Jose del Monte City. At yan muna ating latest live mula dito sa Bulacan. Balik sa studio. Janice? Maraming salamat, Nestor Torres. At yan ang ating mga balitang Promdi. Ako si Janice Enhente. Maayong udto. Isang 5 taong gulang na batang may isang rare form ng cancer. Namangha sa kanyang nakita sa labas ng kanilang bahay. Isang espesyal na regalo ang natanggap nito mula sa paborito nitong car racer. Narito ang report ni Ninia Armilio. Isang Formula 1 car ang sumurpresa sa 5 taong gulang na batang si Harry Sean noong Lunes sa Red Hill, Surrey, England. Pinadala ng Formula 1 racer na si Lewis Hamilton ang kotseng ito para kay Harry matapos ang kanyang pagkapanalo sa Spanish Grand Prix na aniya ang naging inspirasyon niya ay si Harry. Ang batang si Harry ay may isang rare form ng terminal cancer. Ayon sa tatay nitong si James, si Harry ay mahilig sa mga kotse. Harry loves cars. More than anything, he loves cars. And the only celebrity and sportsman he knows is Lewis Hamilton. I got in touch with the Mercedes team and it all spiraled from there, really. Bago ang karera ni Hamilton, sa isang video message, nagpaabot si Harry ng well wishes. Hello, Lewis Hamilton. Good luck winning the races in Spain. And thank you for all the gifts. Lots of love from Harry and goodbye. Kaya naman, laking tuwa nito nang mabalita ang nanalo ang kanyang paboritong racer. Hello, Lewis Hamilton. Well done for winning. I congratulate you. So well done for winning. I'm very proud of you. Goodbye. Love you, goodbye and goodbye. Ayon pa kay James Shaw, matatag at malakas na bata si Harry. Harry is a tough, and he's a really inspirational boy. And I think you saw that in the video that he sent to Lewis Hamilton. It inspired Lewis Hamilton to win a Grand Prix. But over my shoulder, you can see Harry with hair, and we did have long time ago now, but life before cancer with Harry. Harry's a fit, active boy. He played rugby. He never cried. Harry's the sort of boy, if he fell over, he'd get up, he wouldn't cry, and he'd crack on. He's a fighter, and he never gave up. And the fact that he never gives up is why he's still alive now. We're so proud of our little boy, and we're so grateful for all the support. Sa isang repost ni Hamilton, anyay dedicated kay Harry ang kanyang pagkapanalo.
Ang pamilya Shaw ay nag-set up ng isang charity page upang makalikom ng pera para sa pananaliksik sa sakit ni Harry. At sa ngayon ay mayroon na itong pondong £106,000. Nina Armilio, UNTV, News and Rescue. Muli na namang tumanggap ng pagkilala ang Morong Star Beach Resort and Hotel sa ginanap na Elite Business and Leadership Awards sa Baguio City. Narito ang report ni Grace Doctolero. Kinilala bilang Deluxe Hotel and Resort ang Morong Star Beach Resort and Hotel sa katatapos lang na Elite Business and Leadership Awards na ginanap sa Baguio City Country Club. Ito na ang pangalawang beses na nakatanggap ng kaparehong award ang resort dahil sa mataas na satisfaction rate at magagandang reviews na natatanggap nito sa kanilang mga customer. Morong Star is one of the premier, actually it's the premier beach resort in Bataan. It's already on its second year. Sa mga hindi pa na-experience ang ganda ng Morong Star Beach Resort and Hotel, relaxation ang alok nito sa lahat dahil sa kompletong amenities na tiyak nakagigiliwan, mapabata o matandaman. Bukod sa pag-swimming sa beach, pwede rin magtampisaw sa kiddie pool o di kay mag-aral ng scuba diving. Mayroon ding banana boat ride, flying fish ride, zipline, at kayaking para sa kompletong summer experience. At yan po ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.